niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocketera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Hi po. Good evening. Anong pwede naming itawag sa'yo? Call me Jillian po. Jillian, tama ba? Opo. Jillian, ilang taon ka na? 25. Sure ba yung 25 years old na yan? Oo, magta-26 na ako next month po, DJ Rocky. Okay, very youthful ang voice ha. Sang lupalop ka naman galing, Julian? Dito lang sa tabi-tabi, somewhere in Metro. Somewhere in Metro. Okay, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Jillian, 25, somewhere in the Metro. Ano ang top secret mo? Nagkaroon ako ng karelasyon sa kawork ko dati. Nagkaroon ka ng karelasyon na ka-work mo dati, tama ba? Yes po. And eto bang ka-work mo, single? Ikaw din ba single that time? That time po hindi. Parehas kaming in a long-term relationship. Kaya lang, ako with kids, tas siya hindi. Parang long-term lang sila nung partner niya. Pero yun, eventually, nagpakasal din sila. Well, kami. Parang ang gulo. Kasi DJ Rocky, nag-start yung story niya pandemic. Pandemic siya nag-start. Actually, bago mag-pandemic. Pwede mo bang i-describe lang sa amin kung ano yung ginagawa ninyo sa trabaho ninyo? BPO industry. BPO, alright. So, normally ba ang duty ninyo gabi? Tama ba? Night shift. Night shift, Oo, alright. night So, gaano ka nakatagal dun sa kumpanya na yun? Nung time na yun? O bago ka pa lang ba? Bago pa lang. Siya? Parang, nagkaroon kasi puno ng parang team building yan. Tapos sipat-sipat. Ganyan. Naku, yung delikado pala yung team guy, building. Oo, team building. Team building. Pinakilala po siya sa akin. I mean, gusto daw ako makilala, sabi ng TL ko. So sa akin, wala lang naman kasi kilala, ganyan. Pakilala lang naman. Pero nung time na yon, may boyfriend ka, tapos may anak kayo ng boyfriend mo. Tama ba? Opo, long term. Gano'n na kayo katagal ba nitong long term mo? That, wait lang po. Ay, ano na nangyayari, sis? May delivery yata siya. Charot. Yeah, hello. Ayan, DJ Rocky, hello po. Hello. Yeah, yun. Tawag dito, pinakilala po siya sa akin nung... Pero gano'n na kayo katagal nung ka-long term mo nung time na yon? That time siguro mga 5 years na kayo noon? Maaga akong nagkaroon ng, pamilya po. Parang parang teenage pregnancy, tas hindi ko natapos yung pag-aaral ko. Though, nakapag-work ako ng BPO industry pagka-18 ko. So, medyo pinalad tayo sa trabaho kasi hindi tayo naging palamunin ng... Ang maganda sa'yo, pinanagutan mo, 'di ba? Naging mature ka enough to really accept, 'di ba, yung consequence ng naging action mo. And it's a blessing. Ilan na ba yung anak mo ngayon? Ngayon, currently, 2 na. So, ang nangyari nun, pinakilala siya sa akin ng TL ko. Parang gusto daw ako makilala nito ni Guy. So, ako naman, kilala. So, that time po, hindi pa ako sobrang, that time I was 19. Kasi, 19, 2019 ng June. Tapos, ang nangyari po noon, nagkaroon ng team building. So, ayun, natapos yung gabi, nakilala lang. So, ayun, ang nangyari po, after po na mapakilala siya sa akin is
ayun, lumipas yung mga ilang buwan, yung partner ko kasi hindi rin kami masyadong okay that time. Pero ano, in the sake of ayun nga, may anak kami, nagdagdag pa kami ng isa. Ang tigas ng ulo mo. Parang parang baka maayos pa, ganyan. So, we work Mm. things out. Wala namang So, nagsabi na matigas yung ulo mo nun. wala naman. So, Oo, ang wala nangyari naman. nun ang nangyari nun, ayun na nga, So, nabuntis ka ng partner mo? that year. So, ang nangyari nung si Guy na pinakilala sa'kin sa office, bukas-bukas lang ng pinto, "Hi, hello." Naitago natin sa pangalang ano? Ano, Bri. So, Okay. bukas-bukas lang si Bri ng pinto, ganyan, walang eksena. So, ang nangyari, nagkaroon ng pandemic came. So, walang ibang magpo-provide kundi ako lang kasi kami lang yung puwedeng mag-work. Parang lahat nun 'di ba stop. So, ang nangyari dun sa company namin, ano siya ng parang condo kay Neme na lahat ng ano, So, dun may na accommodation kayo? may accommodation 'yun, tama si Shiraki. So, ang nangyari po nung pag-ano na namin, nung pagpunta ko na dun, kakapanganak ko pa lang. Etong si Bri, tawag dito, ano, Ba't parang kinikilig wala ka, ha? ewan ko, it's been a while, DJ Rocky, but whenever I'm, parang ikukuwento ko siya or kinikilig ako, hindi ko alam kung Pogi ba? Pogi ba tong si Bri? dapat kakiligan pero napapansin niyo ng mga tao na pinagkukuwentuhan ko na Pero parang pogi siya? hindi ko alam, siguro sa paningin ko, oo. Okay. Sige, so dalhin mo kami dun sa part na nandun kayo sa condo na accommodation. Correct. Magkakasama kayo sa iisang floor or nasa iisang building lang Isang kayo? buong building 'yun, isang buong building, madaming floors, Okay. madaming So, rooms, nagkakakitaan kayo dun? well, siyempre, BPO, so alak, ayan, ganyan, ganyan, inom. So, one night, Nagkakaalakan kayo, nagkaka-COVID na tapos may alakan pa kayo nagaganap? gano'n kalala. I mean, that time, sobrang mahal ng alak nun, pero laban. Paano So, yun? Nagsasama-sama kayo sa isang kwarto lang? Paano kayo nagsi-sneak in? pagdating ng Saturday, parang yung ano namin, nagiging party ano siya, nagiging party ano siya, Nagiging parang party ano, place siya? party place siya. Isang kwarto lang. Kaninong kwarto yun? Ano kasi yun, depende. Parang 'di ba yung mga condo parang room, So, may ganyan, room designated na 103. kwarto, ganon. Oo, Para dun sa iba-iba. party place ninyo? Or iba-iba kayo kada kasabado? Depende. Kung sino Kasi bawat magyayaya? room bawat room meron, eh. So, ang eksena, ang nangyayari, tawag dito, ang nangyayari is kung saan puwedeng mag-inom, ganyan. Dun nagiinom, pupunta, ganyan. So, one night yung mga friends ko niyaya ko, "Uy, ano, Jillian, gusto ka daw ano, may gusto daw magpakilala sa'yo." That time, DJ Rocky, hindi ko in-expect na siya ulit. Kasi parang ang tagal na nangyari, nag-mat leave na, nagka-COVID na. Nagulat ako na siya. Sabi ko, "Sinong Bri?" Ganyan. Kasi na-CS ako, so yung turok sa'kin ng anesthesia ang lala. So, parang hindi ko na-recognize or what not. So, pagdating namin sabi lang sa'kin ng mga ka-team ko, eh, "Uupo ka lang dun." Oo, parang gano'n. Kasi 'pag pupunta ka daw dun, magpapaano siya, magpapa-pizza tsaka Alfonso. So, ako naman nung una hindi naman ano, parang sige na nga, parang sige, sama ako kasi nabo-bored din ako sa room nun kasi siyempre maho-homesick ka dahil sa mga bata, 'di ba? So, ayun, nagtagal ng ilang buwan, DJ Rocky, na gano'n yung setup. So, Nangyari nagkakausap kayo, nagkakakwentuhan na kayo, lumalim ng lumalim yung connection ninyo sa isa't isa. Tama ba? To make the long story short? Oo, to make the long story short, lumalim ng lumalim hanggang sa nag-chat na siya sa'kin na wala naman daw makakaalam. So, So, sa alam niya kabila na nabuntis ka ulit? oo, alam Alam niya niya na rin na meron kang alam niya na may partner? partner ako, may partner siya. Nung So, sabi niya pinakilala sa'kin, niya rin ba yung sarili niya sa'yo? May partner din siya? wait lang. Aba, bakit ako winate lang nito? Jillian, Ayan, naka-shift kasi ako, DJ Rocky. Pero kasi naka-shift ka pa sa lagay na to, sis! Sorry. Sis, may shift ka! Hoy, magtrabaho ka! Okay lang yan. So, Naloka kasi may shift ka pala!
naka-shift ako. Ang tapang, 'di ba? Eto na nga, so to make the long story short, gano'n na yung nangyari. Parang nakilala ko siya, pero ta's parang nag-chat siya sa'kin na, "What if let's try?" Ang akala mo 16. Ewan ko, hindi ko din alam kung bakit sabi ko, "Sige tara." Parang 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 naki-go with the flow na lang ako. So dun sa tinuluyan ninyong condo building, doon nagaganap yung Yung dapat mga hindi maganap? oo, yung mga dapat at hindi dapat subalit datapwat. Dun siya nagaganap, So DJ. nagtatrabaho kayo tapos iba rin yung tinatrabaho ninyo? Para kaming naging live-in for 2 years. 2 years, wow! Hindi, actually nakapagpakasal na siya. Kasi ewan ko, ang gulo, DJ Rocky. That time, willing na akong i-give up lahat. Parang na-ano na ako sa kanya, parang nabaliw na. Hindi naman sa nabaliw, parang I ano na, surrender na. Let's ano na, let's make it official. Parang I don't care na kung anong sabihin nung side ng parents nung jowa ko, I mean nung partner ko. Parang gusto ko na lang siya. Mhm. So, ang daming nangyari Bakit? sa loob Bakit ng 2 gusto mo years. siya? Like anong nagpa-hook sa'yo sa kanya? Magaling ba? Masarap ba siya magmahal? Masarap magluto? Anong Oo, meron ano magaling siya mas sa bed. Magaling siya sa bed. Sobrang sobrang naiintindihan niya ako. Hindi ko alam. Sobrang naiintindihan niya ako. Alam mo ba, DJ Rocky, ay hindi ko pa alam sa loob 'yan. Ano sa 'yan? loob ng 2 years na yun, like 3 times lang siyang umuwi. Actually, kulang-kulang 3 years kami. Sa loob ng taon na yun, 3 times lang siyang umuwi. New Year, mismong kasal niya, tsaka yung birthday nung babae. At tanggap mo lahat ng 'yon? Oo, actually nauna pa nga kaming mag-honeymoon. Kasi umuwi siya talaga, kunyari bukas yung kasal, gabi siya umuwi nung may shift ako. Tapos nauna pa kaming mag-honeymoon So bago paano siya. niya sinabi sa'yo Let's na do it. "Oh, magpapakasal na ako, ah." Aware ka, fully Wala. aware ka about the Mm, engagement na magpapakasal na hindi, siya? actually kasi DJ Rocky, inisip ko din na parang kaya ko din bang ibigay sa kanya yun. Parang ang ginagawa ko kasi ay benefit lang, ganyan. So ano So yung iniisip mo ano, na kaya kong ibigay sa kanya? Ano yun? Puwede mo ba kaming yung enlighten dun? magpakasal, kasi nga may partner din ako that time, eh. So Pero gulong-gulo ang pa ako. tanong is that Actually kasi wait lang, yung Jillian. Pero ang tanong is that ikaw ba yung tinanong niya na okey lang ba sa'yo na magpakasal tayong dalawa? Kumbaga, yun yung tanong, eh, 'di ba? Hindi naman yung tanong na kaya mo ba? Kasi for hmm, sure kaya mo naman actually talagang maging wifey sa actually kanya. Tinanong ka ba niya kung, "Will you marry me?" no. Ang sabi lang niya sa'kin, natatakot din siya na sabi ko kasi sa kanya, "Bakit ayaw mong i-pursue yung meron tayo? Parang parang gano'n din naman setup natin." Ang sabi lang niya sa'kin nun, DJ Rocky, is ano, sabi niya sa'kin natatakot din daw siya na mangyari sa relasyon namin yung nangyayari sa mga relasyon namin ngayon. Kasi yung guy na 'to, si Bri, matanda yung gap niya sa'kin. That time he was 29 and I was 19. My partner was basta yung gap nila sa'kin mga 8 to 7 years, Mhm, pare-parehas. Well, yung babae mas matanda pa, like bongga yung age. That time ano na siya, parang 30 plus na siya. So mhm. ang gap niya dun kay Bri is mga almost 7 years to 8 years din yung gap niya. Tas wala silang anak. Pero ngayon, sabi mo nagpakasal na sila? Dun sa 2 years, oo, masakit, Mhm. sobra. Paano natapos yung Like inyo ni Bri? ano, kasi nagso-support ako sa office namin before. Tapos siyempre mga task, 'di mo maiiwasan na may makakainitan ka pagdating sa trabaho. Nag-ano siya ngayon sa personal lives namin, piniem yung mga asawa, mare. Dun na nagkasuntukan. Nalaman na ni Matt, yung partner ko, nalaman na niya. So, sinugod niya si Bri sa office, suntok-suntukan, ganyan. Ganda-gandahan ako nun. So, that time, etong si Matt naman, never niya akong pinagsalitaan ng masama. Ewan ko kasi baka tingin niya sa'kin bata pa, gano'n. Mhm. Never niya Tinanggap akong ka na niya? ano. Hmm? Tinanggap ka niya kahit nalaman niya na nagtaksil ka sa kanya? Oo, tinanggap niya ako, DJ Rocky, pero hindi nag-last. We try to work things out, pero dumadating na siya sa punto na pagkakain kami, iiyak lang siya sa harap ko. No words, iiyak lang.
Mhm. So, that time galit ako na galit sa kanya, galit na galit ako na, "Ba't kasi hindi ka pa umalis? Ba't di mo pa ako iniwanan, nalawayan na ako ng iba, naano na ako ng ibang lalaki." Like, pinakamasakit lang na tinanong niya sa'kin, paano ka daw kami nagse-sex? So, kinwento ko kasi sabi niya, eh. Nananadya ka ba nung time na yon? Like gusto mo talagang sabihin sa kanya Oo, lahat-lahat para gusto ko. umalis na siya, para hindi Mm, ikaw yung magbumitaw sa kanya at siya yung bumitaw para masabi mo mm. na, "Okay, hindi ko Sinabi 'to niya sinabi kasalanan." niya yung DJ Rocky. Well, kinwento ko lahat, to be honest. Kasi galit ako sa kanya nun kasi feeling ko because of him hindi kami makapag-out. Ganda, hindi makapag-out. Ayun, so Mhm. galit ako sa kanya nun that time. So, gusto ko na siyang mawala sa paningin ko, like may pera naman ako, eh. Pero Kaya hindi kong hindi support ka hindi ka naman hindi mo na-appreciate tong partner mo na 'to for staying? hindi, that time hindi. Hindi Sobrang talaga. hindi. Gusto mo na talaga siyang ma-out sa buhay mo. Eh, bakit hindi ka ikaw yung mismo nakipaghiwalay sa kanya? Nakikipaghiwalay ako DJ Rocky, it's just that ayaw niya. Ayaw niya akong Ah. bitawan. So, That paano time, paano nangyari na bumitaw na talaga siya completely? Ano yung turning point? yung turning point, nung inamin niya sa mama ko. Tapos, tandang-tanda ko yung DJ Rocky. Hinainan siya ng mama ko. Kasi yung partner ko, good provider siya. I mean, ang tanga ko sa part na yun kasi sobrang well off siya sa lahat sa bahay. Hindi lang siya marunong mag-alaga ng bata, though. Pero magaling siyang gumawa ng pera para sa bata. Like, lahat ng needs ng mga anak ko, lahat naman yung suportado in his own way. Mhm. And di yun questionable sa kahit anong paraan. So, nung sinabi niya sa mama ko, ayun, sinabi siya ni mama na umuwi na siya. Sinabihan Kasi siya ng nanay mo na umuwi na siya sa kanila, tama ba? kasi naaawa na yung mama ko sa kanya. Mhm. Kasi ang ginagawa niya nun DJ Rocky, nasa baba lang siya nung office namin. Nabantayan niya lang ako dun. Hindi ko alam, parang ba siyang nabaliw ba nun? Pero basta ganun yung setup niya, binabantayan niya lang ako dun, ihatid niya ako, ta's full shift ko nandun lang din siya sa baba ng office. Alright. So, ganun natapos yung inyo nitong partner mo, Hindi, tatay ng anak mo? Hindi? hindi, So, paano hindi kami natapos? nagtatapos hindi kami nagtapos DJ Rocky, Hanggang ang ngayon kayo pa nangyari, rin? nagbalikan kami. So, what made you decide na makipagbalikan at maging okay kayo nitong Niligawan taong 'to? niligawan niya ako ulit, eh. Ang ganda. Oo, sabi niya sa'kin parang pinalipas lang niya yung 7 months, pero ang hindi niya alam kasi DJ Rocky, akala niya nung time na natapos na yun, dun sa mga suntok-suntukan after 2 years tapos na kami, hindi niya alam tinuloy pa din namin nung men. Parang ang nangyari kasi dun sa men, parang napagod na siya sa'kin. Ewan ko napagod ba siya sa'kin, kasi naging demanding siguro ako kasi nasanay kami na magkasama, eh. I'm really asking him na to move out sa'kin na parang kakakasal lang nila within the year pero gusto ko kami na yung magkasama. So, natuloy pa kayo? Akala ko tapos na kayo. Sabi mo 3 years. Ayun Eh, ayun, I mean kasama na yung suspend na yun, sa 3 Okay. years kasi ang nangyari kasi po nun parang mga ilang buwan pa ta's bigla na lang siyang nag-AWOL. And then? Wala na, hindi na siya nag-reach out. Actually DJ Rocky wala naman akong problema talaga kaya Mhm. lang nasasaktan ako. Bakit Hindi ka ko alam kung nasasaktan? nasasaktan ako pero hindi ko alam parang mahal ko kasi talaga siya sobra. Sino Like yung mahal mo? Itong si si Bri. Bri. Mm. Kasi alam mo ba dito sa work ko 'di ba, work from ang nangyari kasi ang naging setup namin ni Matt is, sige go Kerry magbalikan tayo ganyan, pero maghanap ka na ng work from home. Ayoko na magsa-site ka or VA ganyan, kaya nag-VA ako ngayon. Kasi nga for his peace of mind. Kasi ayun, siyempre siguro iniisip niya na, "Ay bata pa kasi yan." Kasi ilang taon lang ako ngayon, eh. Baka gano'n yung iniisip niya. Mhm. So, ikaw ngayon, as of the moment, since ang dami na nangyari sa buhay mo, no? And Sobrang dami DJ Rocky, like yes, ano yung na-experience. realizations mo ngayon? Like, ano yung realizations mo? Do you think na meron kang natutunan dun sa lahat ng mga nangyari sa'yo? Can you share it with us? Oo, actually sobrang na-appreciate ko si Matt. Sobrang thankful ako sa kanya
sa pag-e-exist niya sa mundo, na-realize ko na hindi dapat basta ipagpapalit yung mga small small happiness dun sa mga taong kasangga mo na kahit before pa. So, actually ang dami ko kasing na-experience kay Bri. Sobrang wild niya like na-experience ko makipag-sex sa parking lot, sa CR ng office, sa check-in. Sobrang yung mga bagay ba na parang hindi ko alam kung 'pag si Matt ba gagawin ba niya sa'kin 'to or dahil ba sobrang na-e-excite lang ako na mag-explore ng mag-explore, kaya ginagawa ko yung mga bagay na 'to o dahil pinipis ko siya na gusto ko si Bray na mag-stay sa'kin to make him see kung ano yung makakaya kong i-sacrifice for him. Pero it would not make him stay. Kahit na di ko alam, kahit na siguro, binigay ko na lahat. I can say na binigay ko na lahat, pera, atensyon, and everything and all. Lahat na yun, DJ Rocky. Binigay ko na lahat, asikaso. Like, sa kanya, actually kasi kay Brian, experience kong ma-in love ulit. Though kay Matt, good provider lang siya. Mhm. So why are you still staying dun sa relationship ninyo ni Matt? Is it just for the kids? Anong nagpapastay sa'yo sa relasyon mo dito kay Matt? Kasi feeling ko wala nang ibang magla-love sa akin unlike ng pagmamahal niya. Like, feeling ko wala nang kayang gumawa nun. And do you think, pag may dumating na parang tulad ni Bri, na magaling din pagdating sa kama, palagay mo matutokso ka ulit? Do you think Hindi naman. Hindi naman. Kasi DJ Rocky, after nun nag-site pa ako eh. Nakakilala pa naman ako ng mga iba. Pero wala. Kay Bray lang talaga ako natouch ng ganun. Eh kung babalik si Bri sa buhay mo, palagay mo rurupok ka pa uli? Siguro. Ang bilis ng sagot. Ata. Mhm. Nasasaktan ako DJ Rocky kasi parang yung babae di niya kayang mag-conceive. Paano ka naman nakasiguro na hindi niya kayang mag-conceive? May sinabi ba siya sa'yo na nandun ka ba? Na witness ka ba? Habang nag-aano ba sila? Nandun ka? Nagsusupervise ka? O, sige nga, check ko nga kayo. Ay, nako. Hello, Jillian. Okay. Hindi naman. Ano lang. Kasi DJ Rocky, 40 na yung girl. Mm. Uy, pero may mga, 37 siya. alam mo, may mga 40 years old na nakakapag-conceive pa. And, Ayoko. Ay, oh, ayaw mo. Nainis ka. ewan ko. Actually, DJ Rocky, nung nawala si Bray sa buhay ko, sobrang gaan. Nakabili ako ng lupa, nakapatayo ako ng bahay dito sa Marin Metro Manila. Pero parang kulang pa din ako. Parang, alam mo yun? Si Matt kasi, pagdating namin sa finances, sobrang okay. Mhm. Well Oh, off kami parehas. So palagay mo, ipagpapalit mo ba ulit yung ganyang klaseng stability doon sa excitement na nararamdaman mo dito kay Bri? Ewan ko kasi DJ Rocky kasi naiinis talaga ako. Yung TL kasi namin nag-message na mag-sync na daw ng mga files kasi yung Teams tsaka Skype parang ko-collab na sila. So ako, unexpectedly, nilagin ko yung Skype, nandun lahat ng usapan namin, di ko pa pala siya nabubura. Tapos nag-relapse ang akla, nag-relapse. So minessage mo ba? Hindi ko minessage. Actually, dati mini-message ko yun yung mga first year na wala pa kami. I even notified him na, para kasi siyang best friend ko, DJ Rocky. Mhm. So wala kang balak na I tapusin talaga yung nararamdaman mo para dito kay Bri? As in wala. Ayaan mo lang na mag-linger siya sa life mo. Ganun ba yun gusto mo? Ang hirap kasi paano. Gusto ko siyang tapusin na parang, like sabi nga ng mga friends ko na maging masaya na lang. Maging masaya na lang ako. Kung ano. Kasi parang yung si Bri, naging nonchalant na siya sa social media. Aha. And wait Parang lang namatay na siya sa Jillian. social media. Kung namatay man siya sa social media pero buhay pa siya kasi may partner siya and baka talagang quiet lang yung life niya ngayon. Ikaw ba, nahahanap mo ba yung peace mo
sa pagkakataon ito or meron ka bang peace at this moment? And kapag tinitingnan mo yung mga mata ng dalawang anak mo kay Matt ngayon, meron bang pakiramdam sa iyo na para bang, oh, I just wanna make things right now for my kids? Oo, yun naman talaga yung goal ko po talaga, DJ Rocky. Wala lang, nag-relapse lang ako. Parang naalala ko lang na ang bigat niya dalhin. Parang yung parang alam mo yun, DJ Rocky, na parang out of nowhere nagre-relapse ako na, shit, it's been how many years that happened, parang 2022 pa yung pinaka-last usap namin, but then the pain's still here. Parang alam mo yun, hindi may kirot, may lamat, may sakit na parang tangina. Ay, sorry. Ewan, kasi iniisip ko rin naman kung pinili ba niya ako, masaya rin ba ako? Hindi parang hindi ko rin ewan, hindi ko rin alam, DJ Rocky, pero wala, nasasaktan lang ako, nasasaktan pa din ako, masakit pa din siya. Kasi iniwan niya ako na high notes, bigla na lang bumagsak ako mag-isa. Ta's bigla na lang bumalik si Matt na niyaya niya na ulit ako lumabas, punta na siya sa office, pero hindi pa kami agad alam mo yun, Kabalikan. Yes. mga a year pa. So, parang bago matapos yung 2023, yun, dun kami ulit umuwi siya sa bahay. Anyway, Jillian, alam mo, medyo sobrang dami na nating napag-usapan ngayong gabi at alam ko naka-duty ka pa ngayon. So, thank you so much for calling and I hope kahit papaano napagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo. Alam ko naman, Kasi alam mo wala naman naman dapat akong yung mapagkwento. gagawin mo sa buhay mo. It's just that feeling ko talaga nandun ka lang sa process na what if nangyari yung sa amin dalawa? Bakit hindi na lang talaga hinayaan ng tadhana na mangyari at kaming dalawa na lang yung pinagtagpo hanggang dulo, 'di ba? Anyway, so thank you so much for sharing your top secret. Naway bigyan ka ng Panginoon ng maraming gift of discernment para malaman mo talaga DJ kung ano Rocky. ang dapat mong piliin sa buhay mo. Especially you have kids who are looking up to you, diba? And someday they'll see you and know your story at napakagandang ibahagi sa mga anak natin na kahit papano may nagawa tayong mabuti sa mundong ito. Alright, thank you Yes. so much. Bye! Thank you po. Alam mo yung bilis banat sa apat? Mag-Rexidol Forte na tayo. Kasi pwede to yung sasakit sa ulo, sakit sa katawan, lagnat, binat. Oh, hihingi nga ako kay Auntie Melay. Idol Melay, pahingi naman ng Rexidol Forte dyan. Okay, pag sumakit yung ulo ninyo, kapag may call ako, mag-Rexidol Forte kayo. Maniwala kayo. Ayan na, binigyan ako ni Boy Pindot ng Rexidol Forte dito. Alam nyo, pag ganitong pagkakataon talaga, pag biglang may nagsabi sa inyo ng something, tapos biglang ang sakit ng ulo ninyo, mag-Rexidol Forte kayo, ha? Pag nabinat kayo, Rexidol Forte. Kapag masakit katawan ninyo, mag-Rexidol Forte kayo. Tsaka, i-share nyo naman yung video namin, yung commercial namin ni Auntie Melay sa social media accounts ninyo. Ha? Alagang Unilab yan. Eto, sila Beth, sila Katrina. Tsaka mali yung ininom nila nung nandun sila sa kondo, kaya hindi sila nakapag-isip ng tama. Alam mo kung anong dapat ininom para tama, 'di ba? Yung isa, dalawa, tawa lang. San Miguel Pale Pilsen. Ganun dapat. Kayo talaga. Kasi yun, sarap laging kasama. Bigayan pala to lahat ng mga ine-endorse ko eh. O, tas pag nangangati ka, ay, pakatihin mo na lang yung palad mo, mag-Bingo Plus ka, diba? Mag-download ka ng Bingo Plus, ganon. Tapos pag feeling mo, dumidilim na yung paligid mo, ultimo yung kulay mo, gusto mong kahit paano magpaputi o mag-white rose papaya ka. Ay, naka. Anyway, napakasarap mabuhay na payapa ka. Napakasarap sa buhay na wala kang natatapakang tao.
Yun yung masarap na pakiramdam sa buhay. Yung wala kang natatapakang tao. Tae pwede, sige. Baho lang. Pero ang sarap sa pakiramdam na wala kang natatapakang tao. At wala kang nasisirang pamilya, wala kang nasisirang relasyon. Okay lang naman magpakasaya sa buhay, but it should be clean, wholesome kind of fun. Yun ang tatandaan mo, kabisyo. Laging yan yung nire-remind ni Nicole Ayala sa amin. If we are doing a fun activity, then we should do it wholesome. Clean, wholesome kind of fun. Ganon. Ganon lang din naman kami dito sa Love Radio. Team building namin, nag-outing kami, nag-inuman kami. Ganon lang. Kantahan, sayawan, sigawan. Walang tikiman ng kainuman. Charot with darot. Ay, nako. And let us appreciate the people who love us. I-appreciate natin yung mga taong kahit ang sama-sama na ng ugali natin, nandyan pa rin. Sobrang bibihira yung mga taong hindi umaalis kahit nakita na yung kapangitan ng ugali natin, kahit nakita na nagkamali tayo, kahit na nalaman na nagkamali tayo o natikman na tayo ng ibang tao. The least that you can do with that kind of person is to at least appreciate that person. Or at least, kahit papano, maging totoo na lang sa taong yun. Kung hindi mo na gusto, huwag mo nang pahirapan pa. Siya pa mag-a-adjust, diba? Kumbaga ikaw na nagkamali, pahirapan mo pa, diba? Nasaan yung hiya? Well, this is for everybody. Hindi lang to para sa color natin. This is for everybody. Nangyayari din talaga yung mga decisions and actions sa buhay natin if we are immature, we want to experience the happiness na matagal na natin inaasam dahil ang dami nangyari sa life natin, maaga tayo nagkaroon ng responsibilidad, etc. etc. And we want to reach that kind of happiness wherein parang wala tayong ibang nakikita kundi sarili lang natin at yung taong nagpapaligaya sa atin. But the reality is that meron na tayong mga responsibilidad, meron na tayong mga dapat i-prioritize. At hindi lang yun yung happiness natin, kundi yung well-being natin at ng pamilya natin. So, yun. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Nakapiling ang Basa Princess ng Love Radio. Bukas ulit, magsama-sama tayo. Alamin natin ang mga sikreto ng ating mga kabisyo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.